yung sample problem natin, given tayo ang isang na ang binigay is yung chemical compound CO, which is carbon monoxide. So let me read the problem. A reservoir contains 2.83 meter cube of CO at 6895 kPa and 23.6 degrees Celsius. An evacuated tank is filled from the reservoir to a pressure of 3497 kPa and a temperature of 12.4 Celsius, while the pressure of the reservoir decreases to 6205 kPa and the temperature to 18.3 degrees Celsius. What is the volume of the tank? So, pasabi na lang kapag nagsa-Shopee. Yan. So, the initial volume of the tank is 2.83 meter cube. We are given CO. So, ang M natin is, so kahit mamaya na yan. So, given tayo ng pressure ng reservoir, so, I denote it as PR1, 6895 kPa, temperature natin ng reservoir is 23.6 Celsius. An evacuated tank is filled from the reservoir to a pressure of, yan, so pressure ng tank is 3497 kPa. Yan. So, binuksan tong valve sa pagitan. So, some of the laman nito is mapapapunta dito sa evacuated tank. And the pressure of the tank is 12.4 Celsius. While the pressure of the reservoir decreases, so we have another state point or meron tayong pangalawang condition ng reservoir. So since yung sum of the mass is transferred here, bumaba yung temperature and yung kanyang pressure. So 605 kPa. And temperature is 18.3 Celsius. So hinahanap is volume of the tank. So find is volume ng tank. So solution natin, yan. So ang titingnan nyo kalimitan is either kung ano yung given natin o kaya ang pinakamaganda pa lang magsimula lagi sa solution is ano yung hinahanap sa problem. Yan. So for our problem, ang hinahanap is volume ng tank. Yan. So volume ng tank, may given tayo na pressure ng tank at saka ng okay. Yan. So given tayo ng pressure ng tank at temperature ng tank. Yan. So, hinahanap yung volume. Yung given na tayong pressure at given na tayo ng temperature. So, baka for tank, PVMRT yung gagamitin natin. So, pressure ng tank, volume ng tank, mass ng tank, R, tsaka temperature ng tank. Yan. So, ito, yung hinahanap natin. Ito yung hinahanap sa problem. So, ikulayan natin to ng green. Yan. Yan. So, given tayo ng pressure ng tank, given tayo ng temperature ng tank. Yan. So, medyo malapit na tayo. So, ang wala na lang is yung mass ng tank tsaka yung R. So, for R, so we're given SI, tapos given tayo na CO.
Then, for CO, ang M niya natin is carbon is 12 plus 16 is equal to 28. So, ito yung binagay na table na dapat kailangan yung alam. Ang molecular weights. Yan. So, carbon dioxide, edi dalawang CO at saka isang C. Yan. But this is CO, so this is carbon monoxide, so 28 yung N natin. So, RR is equal to 8.314 kilojoule per kmol Kelvin. Tapos divided by M. So yun yung formula. So substituting, Rm is 28. Ang unit niya is kilogram per kmol. So ano yung value nito? Pa-compute na lang. Malinaw ba ako? O choppy? Hello? Hello? Okay lang po. So 0.2969285714. So pa-check na lang ha kung tama yun dun sa iba. So cancel yung kmol and we have a value of R of kilojoule per kilogram Kelvin. Yan. So pwede store nyo yan sa A. Next. So meron na tayo ng R. So ito kunyari pwede nyo checkan. Kung na lang natin is yung mass ng tank. So saan naman natin kunin yung tank? Mass ng tank. So yung mass ng tank, pwede natin makuha dito. So, tingnan naman natin yung reservoir natin. So, may initial mass siya. Tapos, may initial conditions siya na P, B, at saka T. Tapos, meron din siyang final na P at T. Yan. So, hence, since binuksan mo siya, so yung total mass ng system nito is, tawag dito, remains the same. Yung mass lang dito is lilit lang dito. So, yung ating mass ng tank is mass ng reservoir. Yung initial mass ng reservoir minus final mass ng reservoir. So, kung ano yung naging change in mass dito, yun yung lumipat dun sa ating tank. Yan. So, dito natin kukunin yung mass ng tank. So, N. So, next, wala tayong mass ng reservoir, wala tayong mass. Yan, yung initial at saka yung final na mass ng reservoir. Tapos yun naman yung sunod na gagamitin natin using the same formula PVMRT. Yan. So, evaluating naman yung reservoir. Yan. Yan. So, doon muna tayo sa initial. So, PR1, VR1 equal to MR MR1 MR1 RTR1. Yan. So, we have initial pressure. Yan. So we have initial pressure, we have initial volume as given. We also have temperature, and yung R naman is wala akong phone. At tapos yung R naman natin, carbon monoxide pa rin naman yung pinag-usapan natin. Yun lang din naman lang lumipat dito.
So we have na yung value ng R. So we can get yung value ng MR1. So substituting, so 6895 kPa or kilonewton per meter squared times volume is 2.83 meter cube is equal to value ng R, MR1 times ito. Yan. So kilojoule natin is kilonewton meter times initial temperature na 23.6 plus 273 Kelvin. Yan. So pa-evaluate na lang nito, makuha na natin yung MR. Yan. So ito na may paulit-ulit na, hindi ko na papakita yung cancellation of units. So ito ay magiging kilonewton meter. So pag dinivide mo to sa kabila, makakancel to. Ito naman ay makakancel yung Kelvin, ang tira na lang is kilogram. So what is the value of MR1? Ano yung value? 221.563170 kilogram. Yan. Now, so we have the initial mass na nung nasa loob ng reservoir. Yan. Tapos para makuha ko ano yung nag-transfer dito, yung initial ima-minus natin dun sa final. Yan. So using the same formula, PVMRT, so considering naman yung final, so lahat ito ay R2. Yan. So we have TR2, we have TR2. So tama, na-given to. So MR2, ito yung hinahanap natin, R is given. Ang wala tayo is VR2. Yan. So as usual, or halos lagi naman ganito, so given tayo ng reserve nito, hindi naman nagbabago yung volume niya. So yung VR2 natin is equal to simply VR1 lang din. Yan. Same pa rin naman yung pinag-uusapan natin reservoir. Yan. Tapos, simply substitute. And so this is 6205. This is 2.83 again. R natin is the same. Tapos dito ay 18.3. So what is the value of MR2? Ano yung value nito?
So looking at the values, so solving yung sa reservoir, so may initial tayo na 221, ah, ang ang final state natin ng reservoir, bumaba yung pressure, bumaba yung temperature, ito na yung MR2 natin. So as you can see, meron tayong nagkaroon ng decrease, yun nga yung lumipat dun sa tank natin. So yung ating empty is uh, ito, I mean, ito pala, minus ito. Yan. So ito kunyari, in-store mo sa B. Ito, in-store mo sa C. Tapos ito is simply B minus C. Then, pa-compute na lang yung value na to. Value po. So, 18,544,607,922 kilograms. Yan. Then, we have na ng mass na na-transfer dun sa tank. So, going back dun sa tank, ito yung for the evacuated tank. So, babalik na ulit tayo dun sa PVMRT wherein meron na tayo lahat ng values. Then, we simply substitute na lang. So, the tank have a pressure of 3497 kPa. 3497 kPa. Volume ng tank, ito yung hinahanap natin. Mass ng tank, we have obtained that last time. Tapos, ito kunyari, store mo sa C. Store mo sa D. Tapos, value ng R. Yan. So, yung R yung gamit na value. Tapos, temperature ng tank is 12.4 Celsius plus 273 Kelvin. And we can get na yung value ng tank. Value ng volume ng tank. Solve na lang po.
feel ko mabagal yung net. Hindi ko agad nakikita yung chat niya. So, meter cube. So, the final answer is 0.44939 meter cube. So, yan na yung final answer natin. So, let's recap the problem. So, we are given a reservoir, tapos may malilipat daw na mass na evacuated tank. So, we are given yung final and initial conditions ng reservoir natin and yung conditions ng tank natin. So, hinahanap natin is VT. So, we start kung saan natin makukuha yung hinahanap natin. Then, we work along that. So, we identified kung alin yung given tayo. So, we identified meron tayong PT, meron tayong temperature ng tank. Then, yung R, we can simply solve it using 8.314 divided by M. So, ang kulang na lang is yung mass ng tank, which we can obtain doon naman sa reservoir. So, since binuksan to, sinaraduhan siya, so yung ibang mass dito is na-transfer doon sa kabila. So, to use in equation form, yung initial minus yung final na laman ng reservoir, yun yung nag-transfer sa kabila. Then, we use PVMRT lang para ma-solve yung initial and yung final. Tapos, we can get yung mass ng tank. Tapos, masasolve na natin yung volume. Using PVMRT ulit. So, CR lang ako. So, mag-isip kayo if may hindi malinaw or may tanong kayo dito sa problem na to. CR lang ako. Hello, hello. May tanong ba? Naintindihan niyo ba? Sino yung may tanong? Gets niyo ba yung problem?
questions po. So, if wala yatang question, so proceed na tayo ng isa pang sample problem. Ano naman ako ng for specific heat. Pero parang wala yata dito. Wala nang. Tingnan, tingnan ko na lang yung dating module for other problems. Naghanap lang ako ng problem. Wait lang. Or if may request ko yung ipasolve ng problem, okay lang din. Wait lang, hirapan na ako gumawa ng maghanap ng problem.
Ang kokonti yung problem involving specific heat. Yan. So, yung sample problem na lang siguro, baka makita. Sample, sample problem na siguro din sa Hipolito. Ah, sure. So, yan. So, start na ulit tayo. Ah, baka yan, baka may pahabol na questions dun sa previous problem ha. Yeah. So, for problems involving specific heat, R, tsaka K, kalimitan dito, papaikot-ikutin, dapat tandaan yung mga formula tapos papaikot-ikutin mo siya para makakuha ka ng, para makuha mo yung mga kailangan natin. So, dapat tanda yung formula. Yun yung pinaka-minimum requirement. Dapat tanda yung formula. So, here is the problem. So, for a certain gas, R is equal to 320 joule per kilogram Kelvin, and CD is 0.84 kilojoule per kilogram Kelvin. Find Cp and K. If 5 kilogram of this mass undergo a reversible non-flow constant pressure process from V1, P1 to P2, find delta U and delta H. So, given tayo ng R na equals to 320 joule per kilogram Kelvin. Given tayo ng CV, 0.84 kilojoule per kilogram Kelvin. Yan. So, pinapahanap is for letter A, Cp and K. For B, pinapahanap naman is delta U and delta H. So, delta U and delta H. Given given ng given. So, maraming given dun. So, for letter B, given tayo ng mass na 5 kilogram. Given tayo ng V1, 1.133 meter cube. Given tayo ng P1 na 690 kPa. Given tayo ng P2 na 555 Celsius.
Okay. So, meron yun pala. So, kayo malilito dito. So, kalimitan kailangan mong iparehas yung unit natin. So, yung ito, naka-kilojoule siya. Yung isa, naka-joule. So, we can work this 2 kilojoule para consistent tayo ng unit. And TB is always greater than R. Wag niyo yan basta ipa-plus. So, take care dun sa units. So, for the solution, so for letter A, napahanap is CP. So, CP is simply CV plus R. Yan. So, given tayo ng CV na 0.84 kilojoule per kilogram Kelvin, kahit plus lang siya, it's mas maganda na ilalagay mo yung limit. So, dito, na convert natin, so gagamitin natin 0.32 kilojoule per kilogram Kelvin. Yan. So, para yung unit, pwede mo siyang i-plus. So, this is simply 1.16. Tama ba? Track lang kung tama. So, given tayo ng ayan. For value ng K, so ang K natin is pinaka-basic formula for K is CP over CV. So, we already have a value of CP. So, 1.16 kilojoule per kilogram Kelvin. Ang CB natin 0.84. 0.84 kilojoule per kilogram Kelvin. So, unit less yung ating K. The value of K is 1.16 divided by 0.84. So, 1.38 9523809523881. So, mas mali naman siya pag ano, calculator niya. Hindi ganito karami yung kasya yung gamit. One. Okay. Repeating pala siya. Miss. Yan yung value ng K natin. So, meron na tayong CP, meron na tayong K. So, alam niyo naman pag exam yan ay may points to, may points to. So, for B, so sabi ko nga, so punta na tayo sa B. So, titingnan mo muna kung ano yung hinahanap, delta U and delta H. Tapos, sulit ka ng formula. Tapos, tingnan mo kung meron ka nung mga values na yun. So, delta U equal to, so anong formula natin for delta U? So, M CD delta T or T2 minus T1. Yan. Tapos, titingnan natin kung ano yung meron tayo. So, mass tayo is given tayo ng CV, tapos given tayo ng T2. So, given tayo ng T2. So, ang wala tayo is T1. So, kalimitan pag ganito, isa na lang, kukunin mo na lang yung isa na to. So, T1, V1 is equal to MR T1.
So, yan. So, naglagay lang ako ng formula. Hindi ko alam, hindi ko sure kung ito yung nga yung gagamitin. So, check natin sa given. Given tayo ng P1 at V1. Tapos, given naman tayo ng R, given tayo ng mass. Yun. So, makukuha natin dito yung P1. So, substituting 690 kilonewton per meter squared times V1 of 1.133 meter cube equal to mass of 5 kilogram, and we have given no R 0.32. Yan. So it's important to note that the naka-convert siya. Hindi mo pwedeng gamitin yung 320 kasi yun ay joule tapos ito ay kPa. So yun lagi yung makapartner, yung kilojoule tsaka yung kPa times T1. Solving, solving for T1. Para akala ko tama yung kung ito yung lumabas. Okay. So we have now the value of T1, then we can get yung ating delta U. So delta U, so going back to delta U, so Rm is 5, RCV is 0.84 kilojoule per kilogram Kelvin. RT2, yan. So ang T2 natin, 555 plus 273. So dapat pareho yung unit natin ng temperature. So 380.6266549 Kelvin. So our delta U, para na lang kung tama. Kilojoule. So cancel yung Kelvin, cancel yung kilogram. So here is our delta U. Yan. And then going back to delta, yun. So meron na tayo nito, delta H naman. So similar to delta U, papatan mo lang siya ng TP. So meron na, given same pa rin yung mass na consider. TP naman is nakuha na natin, 1.16. T2 is the same, tapos T1 is nakuha na. So lahat ito ay meron na tayo. So we can just simply substitute yung enthalpy. Yan. O kaya naman, so what is the value of delta H? (2,594.765,402 kilojoule. So para ak na lang kung tama.
Okay. Sir, mali po pala yung ano, yung temperature Del 1 po. T1, mali yung T1. Opo. Okay. Mali pala. Okay. Kelvin. So, lahat para ay mababago. Pa-compute na lang nitong delta U. Ulit. Okay. So, 1425.45375. Pa-double check na lang nito ha. Pag ito ay magbabago din. Then we have delta H. Yan. Yan. Kunyari, hindi nyo sinolve kunyari, hindi niyo yan sinolve at hindi ko alam kung tama ba yung nilagay kong value. So, another way to check is using yung isa pa. So, dito, nakuha natin yung K. Meron pa tayong isang formula ng K. Delta H over delta U. Yan. So, para malaman mo na tama yung value ng delta U at delta H natin, dapat yung lalabas dito is equal dito. So, this is a way of checking kung tama ba yung nakuha yung sagot. So 1.38095238.1 which is the same dito. So tama yung sagot natin. So yun yung another way. Or using this din naman, kunyari in-store mo yung K tapos nakuha mo yung delta U, pwede namang reverse. So ito yung gagamitin mo. So K delta U, nakuha yung delta H. So, nagbigay lang ako ng way kung paano ma-check yung sagot nyo. Questions po, naintindihan nyo naman? Yan. So, ito pong English unit naman po. Sige. English unit. So, may request, English unit. So, tatapusin ko na sana yung discussion pero okay. Kulang na lang po kasi tayong problema. So, gamitin ko na lang, baguhin ko na lang yung given nung nandito. Pala, naka-English unit pala yung unang problem dun sa dito.
edit ko na lang pala siya. Wait lang ha. Hmm, nagko lang ako ng problem. Yan. So, in this unit naman tayo, given butane Te4H10 has a K of 1.11, find the values of Cv and Cv. What mass of this gas would occupy a volume of 15 cubic feet at 75 psia and 80 Fahrenheit if 30 BTU are transferred to this gas at constant volume? In B, so yung mass sa B, what are the resulting temperature and pressure? Yan. So given tayo ng butane,
Given tayo ng K ng butane, 1.11. So, wait lang. Cha-charge ko lang yung laptop. Yan. Kita pa ba yung screen ko? Yan. So, given tayo ng K, tapos sa B naman, given tayo, mass yung hinahanap, given tayo ng volume niya, pressure niya, saka yung temperature niya. Tapos sa C naman, given tayo ng Q na 30, heat, transferred to this gas, this is heat. Pero since hindi pa naman siya, babaguhin natin ito. If an increase, hindi pa kasi natin na di-discuss yung heat per se. Yan. Pero constant volume, ito ay equal lang sa delta U. So, pag constant volume, internal energy siya. Yan. So, since yung internal energy natin is yung MCV, so constant volume, yun yung heat din.
Pag constant pressure, ito ay delta H. So given tayo ng key, ang hinahanap is temperature at pressure. For the solution, yan. So value ng Cp and Cv. For letter A, so value ng Cp. So value ng Cp, wala, ang given lang tayo is K. So value ng Cp na merong K na marami is Kr K minus 1. So we have K but we don't have R. So ang value natin ng R for ito is 1545 unit is pound, foot pound, pound force, feet divided by pound mole Rankine divided by M. So we need to first get R given the given butane. So butane is carbon. The molecular weight for carbon is 12. For hydrogen, it is 1. So ang value nito is 58. Yan. So ano naman yung unit ng 58 natin pag tayo ay English? So siya ay pound mass per pound mole. So we can get the value of R as ito divided by ito. Ako na yung magsasolve para medyo mabilis pa, double check na lang. Delay ata yung paglabas ng shot sa akin. Pareact na lang kung same yung value. Yan. Ang unit natin, cancel lang to. Ito ay magiging pound mass. Same value ba? Okay. So for CP, we simply substitute yung given natin. 1.11 times R natin divided by minus 1. Sabihin na natin, lagyan na natin dito, ang hinahanap is naka BTU per pound Rankine. Kunyari yung hinahanap. So, we have the value of this as 268.80009,404 foot foot pound or pound force feet divided by pound mass Rankine. So, dinagdagan ko, ginawa kong BTU per pound. So, ano yung gagawin nyo? We simply multiply 778. Pound force feet divided by 1 BTU. Then we have the value of our CP as 0.455024941 BTU per pound mass Rankine. Para na lang kung tama yung value. Mali. Mali no. 0.34. Saan ito galing? Yan? Tama ba? Ulit. Yan. Ito pala yung value. Next.
So we have the value of R. Next is we have the value of CV. Yun. For CV naman, meron tayong same formula. As the same formula, tatanggalin mo lang yung K. So we already have the value of R. Tapos ito ay 1.11 minus 1. Tatanggalin mo lang yung K dito. So the value is 242.1630094 foot-pound per pound mass Rankine. Tapos kung BTU yung hinahanap, we simply convert siya. So divided by 778, the value is 0.311265. Pareak na lang kung tama. Okay. So kahit pala hindi ko pa check sa inyo, kung gusto nyo for checking, i-divide mo yung CP at CV. So, okay. Kung kunyari, in-store mo to, maganda pala ini-store natin lagi. Tapos i-divide natin to. So, for checking, kunyari, so, B divided by C. Ito kasi ini-store ko sa A. Ito ay nakastore sa A. Ito ay nakastore sa B. Ito ay nakastore sa C. So, ito ay B over C lang. So, ito ay 1.11. So, tama para sa value na to kasi yun yung given siya. Parang binaksolve natin siya. So, ito ay for checking lang naman. Next. So, we have the values of CP and CV. Meron na tayong A. Next naman is mass. Given tayo ng volume, pressure, and temperature. So, hopefully obvious naman na PVMR yung gagamitin kasi may pressure, may volume, may temperature. Given tayo. So for letter B, we use PVMRT. So we are given a pressure of 75 psia. So that is pound force per inch squared. And volume of 15 cubic feet. So 15 cubic feet. Given tayo ng mass. Mass pala yung hinahanap. Tapos given R natin is we obtain this R. Tapos given tayo ng temperature of 80 Fahrenheit. So 80 Fahrenheit. So 460 converting to Rankine. Yan. So yan. So ito naman ay paulit-ulit na. PSIA yung kalimitan na ginigiven. Meron kang inconsistency sa unit, so we need to convert yung inch into feet. So using 144 inch squared, 1 feet squared. Or 12 squared. Yan lang naman yun eh. So cancel. Tapos ito ay cancel. So may tira ditong isang feet. So ito ay pound force feet na katulad nitong pound force lang pala to. Yan. So ito ay pound force feet, pound mass Rankine. So ito, pag dinivide mo sa kabila, cancel to. Tapos yung Rankine naman is cancel to, ang matitira na lang is pound mass. And the pound mass value is so 75 times 144 times 15 divided by R divided by 80 plus 460.
11.26213.592 pound mass. Tama? Double check na lang. Yan. So we have obtained yung letter B. So, hinahanap yung mass. Next naman is letter C. Given tayo ng Q, ano daw yung temperature and pressure. Given tayo ng Q, so since ito sa constant volume, yung Q natin is mcv delta T or equals sa delta U. For a constant volume process, so for letter C, a constant volume process, ang Q natin is mcv delta T or equal sa ating ang siya constant pressure naman ay mcv delta T. We will discuss this further pag tayo ay nasa generals na or yung ideal gas process. Yan, given tayo. Given tayo ng Q na 30 BTU. So, checking muna tayo. So, given tayo ng Q. M, we have told ito dito. So, sabi naman dito is gagamitin mo yung result sa B. Tapos, TV naman is meron tayo. Since na-solve na natin yung kanina, hindi naman nagbabago yung gas natin. So, makukuha na natin yung delta U. Delta T. Yan. So, yung unang temperature natin, this is yung ating T1. So, ang T1 natin is yung 80 Fahrenheit. So, use yan. So, 30 BTU. Okay. Ang S. Ito. Tapos, value ng CV. Yan. So, makikita nyo BTU to. So, ang gamit natin dito for value ng CV is yung naka-BTU din. So, itong value na to. Tapos, T2 minus T1. So, pwedeng ganyan or yung nakarangkain. So, same lang naman yung lalabas siya as I have said nung last time na yung R naman dito sa cancellation of units is same siya ay pwede ding Fahrenheit degree or Rankine degree. So, BTU, yung ginamit natin kasi BTU to. So, maka-cancel out lang siya. Tapos, cancel tong pound, cancel to. Ang matitira na lang is Rankine na i-add natin dito. So, we add heat. So, we expect yung T2 natin is mas mataas sa 80 plus 460. May pagkain na. Wala na akong nagtawag. Kapag kami na yung nagkukuha, kasi lalakad ko sa magbibak ng ang liit. Tama ba? Tapos po sinasabi sa tawag sakay, dala ng paligo. Ano din si pagkamo ng sano? Tama ba? Yan lang yung value. Tama. Hindi lumabas yung chat sa akin. Tumaas lang ng 8 Fahrenheit. Okay. Now. So, ito yung temperature. Taga po siya yung Jessica. Jessica, ano ka po to? Marasigan po. Yung kay ano na lang, sa kapatid po niya. Opo, yan. po. Julie, kay Jessica daw to.
So, sorry. Yan. So, we have value ng temperature. Next is pressure. Yan. So, given tayo ng T2. So, sabi ko na, as discussed last time, pwedeng ang gamitin mo is yung PVMRT using pressure MRT. So, pwede ito kasi meron tayo constant volume process. So, yung volume natin is same as V1. Tapos, may M tayo, may R, may T2 na. So, pwede yan. Or, yung ating P2, constant volume. So, yun ay K lusak. Hindi ko tanda kung alin yung may uh, let's use the latter na lang. So, ito, yung ideal gas law. So, P2 is 88 point, hindi, 54.558 Rankine. P1 is 75 PSIA. So, hindi naman sinabi kung anong unit. So, we can use any unit. So, P1 is 80 plus 460 Rankine. Solving for 2. So, sobrang liit lang yung taas natin. 76.18861111. SI. So, may nag-react. So, tama naman. Either ito or ito yung gagamitin lagi. Ayan. So, yun na yung problem natin. Questions po? Question. Okay, go. Sir, yung R po, yung constant po, kapag po may na substance, gagamitin po yung 8.314 saka po 1545. Kapag po walang given, gagamitin po yung constant po na air, na R po. Pag sinabi siyang air, gagamitin mo lang yung constant ng air pag ang sinabing gas is air. But, pag walang given, pag hindi sinabing air, sinabi gas lang, a certain gas, kalimitan naman, bibigyan ka ng value ng R. Ang isa pang case is pag ganito, yung chemical composition niya or chemical symbol niya. Ano ang tawag dito? Basta yung C4H10. So, kukompute mo yung M. So, either given ito, given top, or given yung R, or given siya ay air. Pag air, edi kung ano yung 0.287 na yun. Yung 0.287, yun ay ginagamit lang pag air ang sinabi. Okay ba? Okay po sir, salamat po. Questions pa? So, exam na natin next week. So, so, for the exam next week, lahat na lang ay problem solving. Yan. So, ang coverage natin,
So, halos lahat pala ang coverage natin. So, may law of conservation of energy. So, sabihin ko na, may law of conservation of energy ulit tayong problem. Tapos, ideal gas tsaka specific heat. So, kasama pa rin yung pinis natin na law of conservation of energy. Actually, from the start, kasi yung una naman is properties na ginagamit natin all throughout. Yan. Pero sinasabi ko na may isang problem on law of conservation of energy ulit. Tapos itong specific heat and ideal gas. Yan. Questions pa po? Questions. Mayroon pang paho. Yeah. Manometer po. No, walang manometer. Hindi na yan. Okay mo kahaba ba kasi? Yun na may di-discuss yun sa fluid mechanics. Kung if ever makapasa kayo ng thermo lang. Sa fluid mechanics na focus yung mga manometer. Okay. So that's it. Lulik ko.